Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Sa murang edad ay marami na siyang nagampanang karakter sa iba't ibang programa ng GMA at isa na siya sa mga hinahangaang aktor sa henerasyon ngayon. And now, he is working with another Kapuso miniseries na Stories from the Heart, Love on Air. At para ibahagi ang kanyang karakter, mga Kapuso, makakasama natin ngayong umaga sa Best Talk si Kapuso Yazer Marta. Masantos si Kapusan Yazer and welcome to Mornings with GMA Regional TV! Yes, hello. Good morning. Good morning, Ara, sa lahat ng mga taga North. Yan, good morning po mga kapuso. Yes naman! Napakaganda ng umaga! How are things coming along for you, Yazer? Yan. Things are great. Ngayon, kakatapos na namin gawin yung Stories from the Heart Love on Air. So, and 2021 will be over na rin. So, ngayon, okay naman. I'm doing great, thankful, and still healthy. Kaya blessed pa rin tayo. Naku, napakabilis naman ang panahon. But of course, Yazer, ha? What do you usually do when you're having an off day from taping? Off day. For me, off day is usually pupunta talaga ako sa bundok para mountain bike and enduro motorcycle. Kaya yun, this pandemic, ang bago kong ang newly found happiness ko ay nature talaga. Pag-usapan na nga natin ang third installment ng Stories from the Heart na Love on Air. What is it about working on another teleserye project that excites you? Yes, every project naman is a new lesson to be learned din. So dito sa Love on Air, ayun nga, it's my first time doing a full kontrabida role, and dito sa character na to, nakaka-excite kasi ang ganda ng script. Yung team namin ngayon is directed by Direk Paul Santa Ana, and si Direk Paul, grabe yung vision niya for this show. And pati ikaw, kailangan mo to step up the game, especially with Gabby and Khalil din, yung chemistry nila. Ako bilang yung role ko ay third party ng kanilang love team. Kaya sobrang everyone is doing their best. Kaya pati ikaw, mahahawa ka na rin. Kaya ang ganda. Itong Love on Air. Naku naman, kaabang-abang ito ang third party. Maraming makaka-relate ha. But of course, Yazer, what is the most interesting thing you've realized while portraying your character in this miniseries? Yun din, for me, I played the role of Nacho Bautista, and what's interesting with the character kasi sobrang ang daming mga ganito ngayon din minsan sa mga showbiz, being yung narcissistic personality talaga, sobrang hirap i-portray, especially sa mga ganito kasi alam mo yun, pag sa mga ganong klaseng role, you're very self-centered sa sarili mo, wala ka na ibang iniisip na tao. So minsan kahit nagka-cut na dadala pa rin, pero ayun lang, first time kong maka-experience ng ganong klaseng emotions, and ayun, bagong learnings din sa akin. Kaya napaka-interesting nung role na to, kaya abangan nila, bagong concept, yun nga. Mas lalo kami na-excite, Yazer, ha? Pero ito na nga, bukod sa mga nabanggit mo kanina, how do you feel about working with Gabby, Khalil, Kate, and Miss Sunshine para sa proyektong ito? Ayan, first time ko silang makatrabaho rin for this sa GMA. First time ko makatrabaho si Gabby, si Khalil din, si Miss Shine, si Kate. And sobrang thankful kasi ang gagaling nilang artista talaga. Pag nag-eksena na kami, kita-kita mo yung bigayan ng bawat isa. And after nun, yung bonding din namin, sabay-sabay kami kumain. Pag rest day namin, ayan, tumatambay lang kami sa gilid ng pool. Kaya yun, naging barkada rin yung show namin, and especially doing rom-com. Andun yung kasama pa namin si Kiray, sila Jason Francisco,
So, ang saya ng set, napakasaya ng set. Imbitahan mo ng ating mga kapuso dito sa North Central Luzon na patuloy na panoorin ang Stories from the Heart, Love on Air, and what other projects you are currently busy with. Please invite! Yes, mga kapuso, iniimbitahan ko po kayo na subaybayan po ang Stories from the Heart, Love on Air every afternoon po yan sa GMA Afternoon Pride. Kaya yan, abangan niyo po dahil napakaganda ng mga eksena at marami pa kayong aabangan at marami pang mangyayari. And I'm sure na may enjoy niyo yan. Kaya yes, mga kapuso, abangan niyo rin po ako sa Daddy's Girl. Nandyan po ako. Kaya yun, and sa mga social media accounts ko, Instagram at it's Yasser Marta, Facebook page, Yasser Marta. Kaya yan, thank you so much! Thank you, Morkilig, for sure! Have a great day, Yazzer! Stay safe! Diyan lang po kayo mga kapuso. Magbabalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.